good morning mga guys. Ngayon ang gagawin natin ay maglalaba. It is laba day today. Ayan. Dami kong labahan. 3 araw na labahan. O, diba? Laba dami. Labango. Tama na. 1 minute. 1 minute na. Okay. Pakita masarap ka. Tapos kinapaglagi banlaw na. Ayan mga kapatid, oh. Walang kaming magawa. Relaxing si Dodong. Relaxing si Dodong habang nanonood. TikTokers. Ayan o. Ang ganda ng higa. Ayan. May kalungkutan o. Ay, nagpicture. Dito naman ako sa kabila. Ayan mga kapatid o. Walang magawa. It's an evening night. Ay, syempre double. Evening night daw, oh. Ayan. Wala kaming magawa, tapos lang namin kumain. At wala kaming mapanooran, wala kaming TV. We are poor. So, wala kaming TV, kaya nagsi-cellphone kaming dalawa. Ayan, magkabilaan kami ng supa. Supang-supa. Diba? Diwa, walang kami magawa. Tapos mamaya, aakyat na kami sa taas, matutulog. Or manonood kami ng ng movie. Yan. Movie flash. Movie flash daw. Ayan, ipikto sa amin ng gabi. Ganito pala pag wala kang mapanooran. Kailan kaya kami magkakaroon ng TV? Yung appliances hindi yung sakit. Huwag na yung sakit. Hindi na namin kailangan yun. Ayan. Tapos, dito sa aming labas, pakita ko sa inyo. Ayan ang aming labas. Madilim na madilim. Ayan. Kita nyo, madilim na. Oh. Wala kaming ilaw sa labas. Saan ba yung bukasan mo ng ilaw ha? Dito sa labas. Ah, okay. Sasaksak lang pala. So, hindi nyo makikita ang labas. Yun lang, kapitbahay namin. Eto sa aming looban. Ayan. Yan lang ang ginagawa namin tuwing hapon. Pagkatapos kumain. Hindi pala hapon, gabi. Ito. Kanya-kanyang pwesto. Kanya-kanyang pwesto ng higa.